The Philippine showbiz list presents Gaano kay Yaman sina Paul J Castillo at K Abad. Paul J. and K story. Taong 1993 na magsimula ang showbiz career ni Kay Abad. Siya ay kabilang sa Star Circle at sa Star Magic Batch 3. Bilang child actress, nagsimula ang karera ni Kay sa children's gag show na Ang TV at sinundan ito ng ilang teen-oriented films at TV series. Sa kanyang teenage years, nakaparehas niya ang ilang mga magagaling na aktor katulad ni John Lloyd Cruz. Naging mas nakilala kanilang love team sa teen-oriented drama series sa tabing ilog na umere mula 1999 hanggang 2003. Former Pinoy Big Brother housemate naman si Paul J. Castillo at ipinanganak sa Maryland, USA ngunit lumaki sa Cebu. Hindi man pinalad manalo sa Pinoy Big Brother ay napanood naman si Paul J. sa ilang television shows tulad ng Be Careful With My Heart. Hindi nga naglao na iniwan niya kanyang showbiz career upang mamuhay sa Cebu at para ipagpatuloy ang kanyang mga businesses. Bago pa man sumali si Paul J. sa PBB ay kilala ang kanyang pamilya na isa sa mga mayayaman sa Pilipinas. Ayon kay Paul sa laking araw ng kanilang bahay ay mayroon silang apat na maids. Bukod sa kanilang malaking bahay ay nagmamayari rin ang kanilang pamilya ng Rest House at Farm. Nakilala ang kanilang pamilya na nagmamayari ng International Pharmaceuticals Inc. o IPI na may 14 branches nationwide at ang main office nito ay nasa Cebu. Taong 2010 nang makilala ni Kay si Paul Jake, makalipas ang apat na taon, noong May 2014, nang aminin ni Kay ang relasyon nila ni Paul Jake. May 2016 ang ma-engage silang dalawa at ikinasal sina Kay at Paul Jake noong December 9, 2016 sa isang Catholic wedding ceremony na ginanap sa San Pedro Calungsod Chapel sa Cebu. Makalipas ang isang taon, lumabas ang kanilang unang anak na si Pio Joaquin at noong September 2021 naman nang ipinanganak ni Kay ang kanilang second baby na si Inigo. Businesses Aminado naman si Paul Jake na kahit galing pa siya sa mayamang pamilya, ay hindi naman sila ini-spoil sa mga gawaing bahay. Anya kahit na mga basic na paglilinis lamang sa loob ng tahanan, ay marunong siya. Kahit nga may sarili ng negosyo ang kanyang pamilya, ay hindi naman umasa rito si Paul Jake. Sa halip, ay nagtayo siya ng sariling negosyo upang makatayo siya sa sarili niyang mga paa. Bagamat malayo man sa kanalakhan ng negosyo, pinasok naman ni Paul Jake ang food industry. Siya ang nagmamayari ng na sikat na sa Cebu, ang yo Bob legend Cebu na nagumpisa noong 2012. Bukod pa riyan, sila rin ang nagmamayari ng Griller Steakhouse. Ito ang unang steakhouse sa Cebu na nag-offer ng Tomahawk Steak. Hindi man involved si Kay sa pagmamanage ng Griller Steakhouse, ay sinisigurado naman niya na may maitutulong siya kahit papaano. Tuwing gabi raw ay siya ay bumibisita sa restaurant at kinakausap ang ilang guest. Madalas naman ay nakikipagpicture ang ibang guest sa kanya at para kay Kay ay nagampanan na niya kanyang parte sa pagtulong ng business ng kanyang asawa. Pabiru pang hirit ni Kay ay parang mascot na siya ng Griller's Steakhouse. Bukod sa kanilang restaurant businesses, nagmamayari rin sila mag-asawa ng isang rest house sa Cebu. Ito ay Castle Shore na matatagpuan sa Katmon, Cebu. Ayon rito, tinawag itong Castle Shore dahil mararamdaman mo raw dito kung paano maging isang royalty habang nagre-relax kaharap ang magandang view ng dalampasigan. Ito may five bedrooms na kung saan ang unang bedroom ay may isang king bed. Ang pangalawang bedroom naman ay mayroong one queen bed, two single beds, at one floor mattress. Ang pangatlong bedroom ay may one queen bed, two single beds, one floor mattress. Ang bedroom 4 ay may two double beds at ang bedroom 5 ay may two double beds. Mayroon rin itong 6 bathrooms. Pagpasok mo pa lamang ay parang naninirahan ka na sa isang mansyon dahil sa laki ng living room nito. Ang interior ay beautifully designed and well-planned. Sa harap na mga kastilyo at mansyon na bahay na ito ay isang stunning beachfront. Bukod sa swimming, ay marami ring activities na pwede gawin dito tulad ng kayaking. Kung tapos ka na sa iyong sea activities, pwede ka namang mag-relax sa kanilang swimming pool. At sa gabi, pwede mo naman gamitin ang kanilang saltwater jacuzzi. Kung gusto mo naman ng ilang outdoor activities, may mayroon silang mini beach cottage na kung saan pwede kang mag-barbecue. Ang rest house na ito ay hindi lamang para sa pamilya nila Paul Jake. Ito ay pinarerentahan din nila na kayang-kaya ang buong pamilya. Reunions at iba pang big groups na pwedeng may experience ang kanilang Castle Shore Rest House collections, and travels. Dahil sa hindi nga maitagong yaman ng mag-asawang Paul, Jake, at Kay ay hindi nakatakataka ang pagmamayari nila ng mga mamahaling bagay. Tulad na lamang ng kanilang car collections. Isa na rito ang kanilang Toyota Hilux 4x4 na nagkakahalaga ng 1.8 million pesos. Nagmamayari rin sila ng Subaru Impreza WRX na nagkakahalaga ng mahigit 2.8 million pesos. Dahil isang sports enthusiast si Paul Jake, nagmamayari rin sila ng ilang mamahaling bikes. Katulad na lamang ng kanyang Yamaha YZ250 two-stroke na kanyang ginagamit sa mga enduro challenge at nagkakahalaga ng almost 400,000 pesos. Nasa collection rin ni Paul Jake ang mamahaling motorsiklo na gawa sa Italy, ang Ducati Scrambler Cafe Racer na nagkakahalaga sa mahigit 1 million pesos. Bukod sa kanila mga mamahaling sasakyan, ay kitang kita naman kina Paul Jake at k na mahilig din silang mag-travel abroad at sa mga local destination. Sa nilang YouTube channel ay mapapanood ang ilang travel vlog nila. Dito ay nakapunta na sila ng Bohol, Boracay at marami pang iba. Sa abroad naman ay nakarating ng kanilang pamilya sa Amerika. Life in Cebu Tinalikuran man nila ang kanilang showbiz life sa Maynila ay hindi naman tumigil sina Paul Jake at Kay sa paglaban ng hamon ng buhay sa Cebu. Ayon kay Kay ay naging mahirap ang kanyang adjustment sa pagtira sa Cebu. Ngunit para sa kanya ay kasama na raw ito sa kanyang bagong yugto ng kanyang buhay. Gusto raw talaga niya magkaroon ng sariling pamilya at kung yun naman raw ang kapalit ay okay lang daw. Malapit ang raw ang Cebu sa Maynila at palagi niya raw sinasabi sa kanyang mga magulang na nasa Cebu lang siya. At kung iisipin, okay na raw ito kaysa naninirahan sa ibang bansa. Ayon kay Kay na very hands-on partner daw si Paul Jake. Bukod pa rito ay buo ang suporta na binibigay sa kanya ni Paul Jake sa Cebu. Ngunit yung kasagsagan raw ng pagbubuntis ni Kay sa unang nilang anak ni Paul Jake ay madali raw siyang ma-stress. Kaya naman, hindi gaano nakakatulong sa negosyo ng asawa. Ayos lang naman kay Paul Jake ito dahil alam niyang ginagawa ni Kay ang lahat upang makatulong sa kanilang mga negosyo at binigyan niya ng sapat na panahon ng asawa na makapagpahinga para sa kanilang first baby. Naging problema rin ni Kay ay ang language barrier na naranasan niya sa Cebu. Isa sa mga nahihirapan na makipag-usap sa kanya ay ang mga magulang ni Paul Jake. Ayon kay Kay, nahihirapan raw magtagalog ang mga ito at minsan ay mayroon silang gustong sabihin at hindi nila ito masabi. Kaya naman raw ay madalas silang mag-English na lang upang magkaintindihan ng maayos. Ngunit di kalaunan, ay medyo nakakaintindi na rin si Kay ng Cebuano. Madalas kasi niyang marinig na nagkikwentuhan ang mga kaibigan ni Paul Jake at araw-araw ay mayroon siyang natututunang Cebuano words. Paminsan-minsan, kung pumupunta siya sa mall, ay binibisaya siya. Kaya naman para kay K, ay kailangan niya talagang matuto upang makapag-communicate. K. Abad clarifies viral grocery with several bodyguards video. Ang video ni Kay habang nagro-grocery sa isang supermarket sa Cebu ay kumalat sa social media kamakailan. Sa TikTok noong September 7, 2023, isang TikTok user ay nagbahagi ang nagbahagi ng dalawang video ni Kay habang namimili sa isang grocery store. Mapapansin sa mga video na kasama ni Kay ang kanyang dalawang anak na lalaki, si Nawakin at Inigo, habang sila ay nagro-grocery. Kasama rin nila ang dalawang yaya ng mga bata. Ngunit ang nakapagbigay pansin sa mga netizens ay ang anim na bodyguards na nakasuot ng puting polo na nagbabantay sa kanila. Pinag-usapan to rin ng netizens ang pagiging security conscious o manoniki sa isa sa kanyang Instagram story, nilinaw ni Kay na hindi siya ang mayroong maraming bodyguards. Anya na minsan ay mag-isa lang siya nag-grocery at paminsan-minsan ay kasama niya ang mga bata at mga yaya nito. Ngunit paglilinaw niya na walang bodyguards. Hirit pa niya na mga chismosa kayo ng taon. Sa isang post sa TikTok, ginamit ni Paul Jake ang pagkakataon na biruin si Kay tungkol sa kanyang mga bodyguard. Makikita si Kay sa isang handaan na kumukuha ng pagkain mula sa catering table at tila nakabantay ang mga mga lalaking naka green long sleeves. Biro pa ni Paul Jake, mga bodyguard mo? Sagot niya, waiter na o oh, waiter yan. Sa panayam niya sa radyo sa Estrenta noong September 10, 2023, ibinahagi ni Kay ang kanyang kasiyahan dahil sa viral na video. Sa paglilinaw niya na nakipag-collab siya sa isang local na grocery store sa Cebu at ang mga bodyguards ay ipinadala ng management upang escortan si Kay habang siya'y namimili. Ayon kay Kay na hindi niya alam na magva-viral pala yung video na yon at nalaman lang niya na viral na nga nang mag-send ng larawan na kanyang mga kaibigan. Ang mga bodyguards na yun raw ay nagtatrabaho sa naturang grocery restore. store. Dagdag pa niya na hindi niya na kailangan ng bodyguard sa Cebu dahil madalas naman siyang makita doon na nag-iikot sa mall na mag-isa. Hirit man ni Kay, ni driver wala siya, bodyguards pa kaya. I-post ang inyong comments at reactions sa baba at huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!